So hindi siya delikado, maliban lang siguro kung sindihan mo to habang pumapadya ka. Yo, what's up sa inyo lahat? Welcome back sa isa na namang video. And para sa video natin ngayon, mga kaibigan, i-reveal ko sa inyo yung paraan kung bakit ba bigla akong lumalakas nang hindi ko kailangan lumayo or hindi ko kailangan sumama sa mga long ride. So bale, ito na rin yung technique na ginagawa ko, and kaya naman nagugulat yung mga kasama ko or mga kagrupo ko kung bakit ba kahit minsan lang ako sumasama sa mga long ride namin ay hindi nila ako naiiwan. Kung minsan, sila pa yung naiiwan ko. Pero bago yan, kung hindi pa nakasubscribe dito sa channel ko, please huwag mo kalimutan mag-subscribe, and huwag mo na rin kalimutan pindutin yung notification bell para lagi ka updated sa mga susunod pang mga videos na ilalabas ko. So yun, mga kaibigan, no? Sabi ko nga sa inyo kanina ay i-reveal ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo yung tekniko kung bakit ba hindi ako naiiwan ng mga kaibigan ko, at kung minsan sila pa yung iniiwanan ko sa mga long ride. So kung napapansin nyo, mga kaibigan, ay kinargahan ko ang aking malupit na bisikleta nitong tinatawag ko na nitrous oxide system. Hindi, joke lang. So bali, kinargahan ko siya ng tanke. So actually ito yung super kalan. At kung minsan naglalagay ako sa legs ko, yung alam niyo yung nilalagay ng mga volleyball player, yung leg weight. So simple lang naman ang kailangan nyo, mga kaibigan. So kailangan nyo ng pampabigat o anything na para mas bumigat yung bike nyo. And syempre kakailangan niyo ang rack para sa lalagyanan ng inyong pampabigat. O kagaya ng ginawa ko, ang ginamit ko dito ay super kalan. So medyo mabigat to, mga kaibigan. Kaya naman, pag tinanggal ko to, every weekend, every long ride namin, ay sobrang bilis ko compared dun sa mga kasama ko na minsan lang pumadyak. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ginagawa kong routine almost every day. At siguraduhin yung tapusin hanggang dulo, at siguradong may matututunan kayo para mas mapalakas ang inyong pagpadyak. So let's go! So yun, mga kapadyak, ano? So bago tayo mag-umpisa sa gagawin nating ensayo para sa umaga nito, ay kinakailangan po, mga kapadyak, na bago tayo lumabas sa ating mga tahanan ay huwag nating kalimutan na mag-stretching. Dahil kung minsan sa mga oras na ating pagpadyak o sa mga long rides ay bigla na lang may sumasakit sa ating mga tuhod o sa ating mga binti dahil lang sa kakulangan sa stretching. So galingin po natin na mag-stretching bago tayo pumadyak. So after 5 minutes to 10 minutes na stretching na gagawin natin, ay dun pa lang po tayo pwede mag-umpisang pumadyak. Later. So yun, mga kaibigan, nakita nyo naman yung aking paraan kung paano ako nagpapalakas nang hindi ko kailangan lumayo nang hindi nalalaman ng aking mga kaibigan. Well, syempre ngayon, alam nyo na, alam na rin ng mga kaibigan ko yung ginagawa ko araw-araw. Almost everyday pala. Bale, ginagawa ko siya ng Monday, Tuesday, tapos Wednesday, pahinga na ako. Kasi guys, kailangan ng muscle natin ng pahinga. So, napaka-importante nun. And then, sunod nun, so bali, Wednesday, pahinga. Tapos, Thursday and Friday ulit. Ayun, so bali, apat na beses sa isang linggo. And yung long ride namin, ng grupo ko or mga kaibigan ko, is Saturday or Sunday. Ano? So, minsan lang naman yon. Yung medyo malayo talaga. And pag ginawa mo tong technique na to o itong paraan na to, ay magugulat sila sa'yo. Dahil lalong-lalo na kung minsan ka lang sumasama sa kanila na hindi naman nila alam na pumapadyak ka sa labas ng bahay mo lang.
So magugulat sila sa iyo dahil kahit bihira ka nila makasama ay sobrang lakas mo. Ano? Eh, ikaw ba naman yung magkarga ng tangke dyan sa bike mo? Pag hindi ka naman lumakas. So bale, ito yung paraan na pwede mo rin gamitan ng ibang mga bagay na pampabigat para sa bike. And kung napapansin nyo, ano, karamihan sa atin ay pinipilit na mapagaan yung bike. O, di ba? Aminin nyo man o hindi, gusto natin lahat ng magaan na bike. Ano? Normal na yan sa lahat ng tao. Ano? Gusto natin magaan. Pero bakit kaya hindi natin baliktad rin, ano, para lumakas tayo? Kasi naisip ko lang, ano pa bang ilalakas ko sa magaan na bike? Di ba? Ano bang ilalakas natin sa magaan na bike? Kung ang bike natin ay mapabigat natin and mag-ensayo tayo, gamitin natin siya ng gamitin na mabigat. And then pag meron tayong mga long ride ay saka natin alisin yung pampabigat. So sobrang gaan na niya and sobrang lakas na rin ng ating mga binti. Ano? So alam ko, na-imagine niyo yung pinupunto ko. So from mabigat and then alisin natin yung pampabigat, sobrang gaan na niya para sa binti natin. Parang ano lang din yan, yung sa gym. Ano? So kung meron niya yung dumbbell na magaan and lagi mo siyang binubuhat, parang wala na lang. Ano? Parang wala na lang. So kailangan mo magdagdag. And then pag umabot ka na dun sa sobrang bigat para sa iyo, pag bumalik ka dun sa magaan, parang ano na lang siya. Sabihin natin na parang wala na lang. Ano? Wala na lang siyang pressure. Ano? Wala na siyang bigat. So ganoon din sa bike, lalo na kung pabigatin natin, ano? Siyempre kailangan niyo rin mag-ingat dun sa mga bagay na pwede niyo gamitin na pampabigat sa bike. Kagaya nito, sinasabi nila delikado raw kasi baka sumabog. Sa totoo lang guys, kung isipin nyo lang din, yung mga nagdi-deliver ng mga tangke, yung masasabi natin LPG, yung mas malaki pa dito, ano, ano bang ginagamit nila? Di ba yung trike o yung tricycle? Kung minsan ang ginagamit nila yung mga pickup or mga jeep, ano, so aalog-alog din yun dun sa loob. Ano, mas sobra pa yung alog nya compare dito sa bike. Kasi sa bike, pag nakita mo na hindi maganda yung daan, so, syempre iiwas ka doon. So hindi siya delikado, maliban lang siguro kung sindihan mo to habang pumapadya ka. Siguro lang, ano. Pero hindi naman siya delikado, mga kaibigan. And maganda to, mga kaibigan, simulan nyo. Baguhin naman natin yung mentalidad ng mga tao na gusto natin ng magaan, pero hindi naman tayo lalakas doon sa sobrang gaan na bike. Kaya nga yung iba bumibili pa ng mountain bike, kung halimbawa road bike yung ginagamit mo, yung iba bumibili pa ng mountain bike na parang pang endurance nila, so palakas nila, and then saka sila gumagamit ng road bike. And ang kagandahan pa nito, mga kaibigan, bukod sa lalakas ang ating mga binti or bibilis ang ating pagpadya, hindi mo kailangan lumayo. Ano? Hindi mo kailangan lumayo para magpalakas. I mean, hindi mo kailangan ng mga long ride or maghahanap ka ng mga ahon para lang lumakas. Imagine lang, nandun ka sa paligid ng bahay mo or ng subdivision mo. Ang pinakamahalaga nito ay anytime na may emergency sa bahay or kailangan ka ng utusan, kailangan ka utusan ng nanay mo or ng misis mo, so hindi ka malayo sa kanila. So mabilis kang makakauwi. So ayun, mga kaibigan, kung meron kang napulot kahit konti dito sa video na to, please huwag mo kalimutan mag-subscribe and huwag mo na rin kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang mga videos na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo lahat.